3 2 Paging Dr. Gary C. Please proceed to the Geriatrics Department. Emergency, emergency. Paging Dr. C. Emergency, emergency. Hello po. Ako po si Dr. Gary C. at nanunod po kayo ng gabay sa kalusugan. Ang ating pag-uusapan ay tungkol po sa 5 stages of kidney disease. Siyempre, pag sinabi mong 5 stages, eh 1, 2, 3, 4, 5. Pero wag na sana tayo umabot sa 5. Okay? Kasi pag 5, hindi na kidney disease ang tawag. Ang tawag doon, kidney failure. At alam naman natin, pag kidney failure, aba, parang power failure. Uh, kailangan mo na mag-dialysis at uh, maghihintay na lang tayo ng kidney donor. So makinig po kayo maigi lalo na po lahat ng mga nakik na mga may hypertension, may diabetes, itong dalawang to kailangan pakinggan niyo po itong lecture na to. Okay? At ipapaliwanag muna natin uh, ano ba yung tra trabaho ng bato o kidneys. Uh, paano ba nalalaman kung uh, ano ba yung mga stages na yan? Paano pagkwenta-kwenta? at the same time Sino ba yung mga tao na mas mataas ang risk na humantong sa pagkakaroon ng chronic kidney disease? So, makinig po kayo. Pero bago ang uh, lahat, bago tayo mag-umpisa, eh binabati ko muna no, lahat ng na mga nanonood sa ating regular. Lalong-lalo na po si Mr. and Mrs. Chung, si Paring Arnel, si Maring Julie, eh, salamat sa inyong panonood. Eh, si Paring Arnel, eh, nagtatrabaho yan sa ano? Asia Brewery. Okay? Yan ay ABP. ABP, mataas ang posisyon yan. Siya ay Customer Partnership and Relationship ABP. Hanet. Bossing! Bossing. Okay. So, ngayon, bago natin talakayin ang tungkol dito sa five stages, mag-review muna tayo. Punta muna tayo sa anatomy. Okay. Panoodin nyo po ito. Yan po yung itsura ng ating uh, bato. Kung nakikita nyo dyan sa image, meron pong kulay pula, may kulay asul, at meron pong dalawang uh, beans sa magkabilang side. So, yung nakikita nyo pong beans na kulay brown, yan po yung kidneys. Actually, kung ano yung nakikita nyo kulay, yung actual na makikita nyo, halos ganyan din na medyo mas dark lang ng konti. So, yan po yung itsura, no? Kung nakikita nyo po yan, eh, yan po ay animation o parang cartoons o picture. Pero kung makikita nyo yung actual, ito po yung actual. Yan. So kung mapapansin nyo po, di ba? Tulad na sinabi ko, medyo dark brown lang nga, no? Compare mo doon sa image kanina. At ang laki niya, eh, halos mga 5, C, uh, 5 inches o mga 11 to 12 uh, centimeter. At uh, yan ay dalawa, no? Itong pinapakita sa inyo, eh, isa lang yan, pero dalawa po yan, isang kaliwa at kanan. Yung sa kanan natin, eh, mas mababa ng konti kaysa dun sa kaliwa kasi may space ng ano, eh, atay, eh, kaya medyo tinutulak pa baba yung ating uh, kanang uh, bato na medyo mas mababa. Okay, so medyo yung iba sa inyo, baka kinakaban, ano ba yan? Okay, ibalik na natin Doon sa image kanina. Ayan, ito na. So kung mapapansin niyo po yung kulay pula, yan po yung ugat na tinatawag na artery at yung kulay asul, yan yung tinatawag na ugat na tinatawag na vein. Mahalaga po yan dahil magkaiba po yung dalawang yan eh. Yung kulay pula, nagdadala yan ng mga dugo na may oxygen, dinadala sa iba-ibang parte ng katawan tulad ng kidney. At pag nandun na sa kidney yung dugo, eh parang sinasala. Inaalis lahat ng mga dumi niyan, yung dumi, lumalabas doon sa nakikita nyong parang uh, tubo pababa, no? Yung parang medyo cream o dark white, no? Yan po yung tatawag na ureter. So, doon dumadaan. Papunta ngayon yung mga basura natin. Papunta doon sa pantog para ilabas sa ating pag-ihi. Ngayon, yung kulay asul naman na nakikita nyo, yan yung uh, vein. So, yung mga nasala na nadugo, di pumasok doon sa kidney, no? Sinala na ng kidney. Inalis na yung mga dumi ngayon, malinis na yung dugo, babalik ngayon yan dun sa kulay uh, blue sa tiyataw na vein. So, pupunta ulit yan sa heart, kukuha ng oxygenation, baga at iikot ulit yan, kaya tiyataw na circulation. So, paikot-ikot yan eh. Okay. So, kung titingnan nyo po, bas maliwanag na pali paliwanag gagawin natin, kung yung, for example, yung kidney na yan, ano ba meron sa loob niyan dalawang parang hugis na bins na yan? Okay. So, ito na po makikita natin. So, how do our kidney works? Paano ba gumagana talaga yan? Kailangan maintindihan natin yung paggana eh. So, yung nakikita nyo po sa image, no? Yan po yung uh, kidney, ureter, bladder. Kitang-kita nyo. Ngayon, kung palalakihin natin yung kidney mo, ganun po makikita nyo. Nakalagay doon, no? Unang-una, blood is filtered and waste is removed. Yan ang pinaka-main function talaga ng kidney, no? So papasok ngayon yung pinapaliwanag ko kanina, di ba? Papasok ngayon yung dugo dun sa kidney para sa lain pag nasala na, yung dumi ilalabas niya doon sa may tubo pababa which is the ureter papuntang bladder. Yung asul naman, yung malinis na nadugo ninyo na nasala na ng ating bato, babalik na naman ngayon sa circulation. So, yan po yan. So, ganyan yung paggana ng kidney. Ngayon, ano po yung mga function? Mahalaga din na malaman nyo, bukod do sa pagganan nito, ano naman yung nagagawa nito sa ating katawan? So ito po 'yan. The main function ng ating kidney ay alisin yung mga waste products. So remove waste products from the body. Inaalis din nito yung mga gamot na na nagamit na ng katawan natin o yung tinatawag na metabolites. Okay. Binabalance niya yung tubig sa ating katawan yung tinatawag na mga electrolytes. Okay. Then gumagawa ng ating bato ng mga hormones na importante para ma-regulate ang ating blood pressure. Gumagawa din siya ng mga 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 vitamina tulad ng vitamin D na tumutulong naman para matibay ang ating buto. So, siyempre, pag mahina ang ating kidney, mahina rin ang vitamin D, mahina ang ating buto. Then kinokontrol ng ang ating kidney, gumagawa yun ng mga red blood cell. So, tumutulong yan para ang ating pulang sangkap ng dugo ay nasa ayos. Kaya karamihan ng na mga nakita nyo mga uh, nagda-dialysis, Halimbawa, o kaya may mga problema sa bato, mababa ang red blood cell. So, yan po yon. So, ngayon, eh, naintindihan nyo na yung function, naintindihan nyo na yung anatomy, eh. himayin pa natin, gawin natin, biyakin natin Tama ba yung term ko? Biyakin o hatiin natin yung kidney. So, ganito po mangyayari. So, pag trinosection mo, ibig sabihin, hinati mo sa gitna para tingnan mo kung ano yung nasa loob ng kidney, ito po makikita nyo. So, hinati natin. Ha? Ah, imagine nyo na lang po. Kasi ito ay parang picture. Mahirap ipaliwanag ng actual na kidney. So, ito pong nakikita nyo po. Yan po yung kidney. Nandyan sa may bandang kaliwa. So, pinaliwanag ko kanina yung paano paggana niyan. Ngayon, pag kinuha natin yung parte na yan at pinalaki natin, yung nakikita nyo uh, part of that uh, kidney, ang makikita nyo po yung tinatawag na nephron. So, nephron ang tawag yan. Yan po yung functional unit ng kidney. Ibig sabihin, yan na talagang pinaka nagpapagana sa ating kidney, yung nephron. Functional unit eh. Ang nephron, ang pinakabuhay niyan, yung tinatawag na glomerulus. Yung nakikita nyo po, yan bi parang bilog na sa gitna. Yan pong glomerulus ay parang pinagkumpul-kumpul na mga blood vessel na tinatawag na capillaries. So yan mismo, malaking nagagawa para ipilter yung ating dugo at ilabas lahat ng dumi sa ating pag-ihi. So, para hindi kayo makonfuse, bibigyan ko kayo ng halimbawa. Alam nyo po ba yung water filter? Ikinakabit na maliit na makina o device sa inyong uh, gripo para lahat ng tubig na dadaan doon ay sinasala para paglabas doon sa gripo, malinis po ang tubig na pwede nyong inumin. Ipagpalagay nyo na yung mismong filter, kung dito sa kidney ang pinag-usapan, yung glomerulus, ay punong-puno na ng mga lumot, bakteria o mga kalawang, at halos hindi na makafilter, wala nang masala. So ang lumalabas na, na tubig ay madumi na o may lasa na. Ganon din po ang nangyayari sa ating bato. Once na itong glomerulus ay naapektuhan, ang tendency niyan, ang kidney nyo humihina ang function. So, paunti-unti yan. Kaya ang basihan natin ng mga sinasabing stage 1, stage 2, then yung stage 3 na, hati pa sa stage 3A, stage 3B, stage 4, saka stage 5, ang basihan natin dyan, ay yung paggana nung tinatawag yung glomerulus. So ang examination na tinatawag doon ay glomerular filtration rate. So mahalagang malaman natin yung estimate glomerular filtration rate o yung GFR para malaman natin kung gumagana pa ang inyong bato o nasa ayos pa ang function nito. Yan. So at least magkaroon lang muna tayo ng idea. Kasi madaling isabihin, oh may stage 1 ka may stage 2 pero bakit? Ano muna nangyari dun sa bato nyo So yan po ang aking trabaho Ipaliwanag lang po sa inyo Okay Ngayon Mas himayin pa natin ng gusto Ito pong nakikita nyo ngayon Pinalaki po natin yung sinasabing glomerulus So yan po yung sinasabi ko kanina Glomerular Filtration Rate or GFR Yan po ang test na dapat natin malaman Kung ang ating kidney ay nagfe-fail na o hindi na gumagana na maayos. So, sa mga early stages, eh, na, -na ka na. Nasabihan ka na. Halimbawa, nandu ka pa lang sa pag sinabi kasing stages, malalaman mo kung anong uh, severity o lala ng kondisyon nyo. Bakit mahalaga naman, Dok, na malaman kung anong stage? Kasi ang gamutan ng doktor ay depende sa anong stage na meron kayo. Okay. So, ipapaliwanag natin ang gusto yan. So ngayon, Dok, gusto ko malaman, kano kahalaga ba itong GFR na sinasabi mo? Eh, mahalaga po. Kasi karamihan sa atin, nagchecheck tayo ng uh, blood pressure, nagchecheck po tayo ng kolesterol, nagchecheck tayo ng blood sugar. Ang main goal natin ay, number one, ay eh, makaiwas sa heart attack o makaiwas na magkaroon ng problema sa mga ugat. Kaya tinawag na cardiovascular system, cardio puso, vascular ugat or blood vessel. So kung takot tayo na mataas ang kolesterol, mataas ang blood pressure, mataas ang blood sugar dahil pwede tayong magkaroon ng problema sa ugat at pwede magkaproblema sa puso, yung ugat na pinapag-usapan po natin, okay, ay may kinalaman yan pati sa ugat na papunta doon sa kidney. So, importante. Dahil pag mataas pong blood pressure, mataas ang kolesterol, at mataas ang blood sugar, itong tatlong to, naapekto niyong ugat niyo. Ang alam natin kadalasan, pwede ma-heart attack, pwede ma-stroke, pwede lumabo ang mata, pwede mabulag, pwede pong nangingitim po ang inyong paa, pwede nabubulok, pwede nawawala ereksyon, pero ang isa doon, pwede ka magkaroon ng kidney disease. At pag hindi nyo na agapan to, papunta tayo dun sa mga stages na pwede humantong sa stage 5 na papunta naman sa kidney failure. Ayan, so mahalaga yan. Ngayon, ang simpleng tanong, Doktor, paano ko malalaman ngayon yung function ng GFR ko? O yung glomerular filtration rate? Paano ko malalaman kung ilan yung porsyento? Ito po yan. Usually, ang doktor magpapaliwanag. Okay. May computation po yan. Meron pong babasihan ng doktor nyo. Unang-una, magre-request ng doktor ng mga lab test. So, ano yung mga... Laboratory test na pinagagawa, lalo na gusto natin malaman kung meron kang chronic kidney disease. Pag sinabi mong chronic, matagalan. Pag sinabi mong acute, ura-urada, biglaan. So pag chronic, dahan-dahan na, aba, medyo humihina na yung function ng kidney mo. Base dun sa tinatawag na estimated glomerular filtration rate. Okay, so ngayon, ano yung mga tests? Ito po. Number one, yung pinaka-common, maaari mag-request ng doktor ng urine test lang. Yung simpleng urinalysis o pag-kolekta lang ng ihi nyo, preferably ah, dapat ang ihing kinolekta yung umaga. Yung pinakamaganda yung umagang ihi at yung midstream. Pag sinabing midstream, hayaan mo munang lumabas yung mga unang ihi, yung gitna ang kunin nyo, midstream ang tawag doon. Bakit? Kasi yung unang ihi, minsan mas may mataas ang chance na magkaroon ng bakterya. Compare mo doon sa may midstream na mas medyo malinis-linis. So it will represent yung mas accurate na resulta ng inyong urine analysis na tinatawag. Okay. Then, ano tinitingnan doon sa urine test? Yung protina. So, kung kayo po yung nagpa-urine test, baka nagtataka kayo, bakit may nakalagay na plus 1, protein, plus 2, plus 3, plus 4, o kaya positive albumin. Ito po yung protina sa ihi. Okay, mamaya, papaliwanag ko yan further. Yung pangalawang test na i-request ng doktor ay yung tinatawag na creatinine. Creatinine ay blood test po yan, kinukuha kayo ng dugo. At ang creatinine test po, hindi naman nangangailangan ng fasting. So, pwedeng anytime kunang ka ng creatinine blood test. Okay. So, yung dalawang yan ay more or less magkakaroon ng idea sa urinalysis pag may protina, ay magdududa na yung doktor na may something wrong with your kidney. Baka may kidney damage. Doon naman sa creatinine naman kaya inaalam to kasi magbibigay ng estimate kung ilan ang inyong GFR or glomerular filtration rate yung aking binabanggit kanina. So mahalagang malaman yung creatinine niyo kasi doon natin pwedeng uh, ibase kung ilan ang inyong estimated or estimate glomerular filtration rate. Okay. So unahin muna natin sa creatinine. So ang creatinine ang normal range ito po. Paglalaki iba po ang normal kaysa sa babae. Usually, mas mataas ang, ang uh, range na tinatawag or pagitan. No? So, pag lalaki, 60 to 110 micromol per liter. O kaya 0.7 to 1.2 milligrams per deciliter. Ito, pinaliwanag ko na to doon sa aking lecture tungkol sa creatinine. So, balikan nyo po, ah. Balikan nyo po yung aking lecture na kung mataas bang inyong creatinine nyo, ano bang mga dahilan at pinaliwanag ko doon? So, pag naman, 45 to 90 micromol per liter at pwede rin siyang 0.5 to 1.0 milligrams per deciliter. So, yan yung normal value. Okay, mahalagang malaman niya mga detalye na yan. Bakit? Kasi binanggit ko kanina na base sa creatinine ninyo, magkakaroon ng idea yung doktor kung ano po ang inyong estimate glomerular filtration rate. O paano malalaman kung maganda pa yung function ng inyong bato. Okay. So ngayon ang tanong, Dr. C, pwede ko bang malaman nang hindi ako nagpapa-blood test kung ano ang aking creatinine level? Hindi po. Dok, meron ba akong mararamdaman kung tumataas, ng tumataas ang creatinine level ko? Hindi rin po. Bakit? Kasi po, hindi lahat ng tao na mataas ang creatinine meron pong nararamdaman. Meron nga akong pasyente, 400 plus ang creatinine niya, pero wala siyang naramdaman. Pero candidate na siya for dialysis. Dok, sabi niya, paano nangyari yun? Wala man akong naramdaman. Hindi po binabasi sa pakiramdam. Mas masama nga yung may nararamdaman ka kung tutuusin. Pero may mga pasyente na asymptomatic. Mataas ang creatinine, asymptomatic. Pero mapapayuan sila na, oh, maghanda ka na, baka humantong tayo sa dialysis, base sa kanyang creatinine level. Pero gusto kong ilinaw, importanteng pakinggan nyo itong paliwanag ko. Dahil, maaaring first time ka nagpakuha ng creatinine mataas, pero nung inulit, wala ka namang ginawa. nag ka lang, exercise ka lang, wala kang ininom na gamot, pero nung inulit yung inyong creatinine test after ng ilang linggo o isang buwan, maaaring bumaba na. Bakit? Dahil nabanggit ko kanina, meron pong tinatawag na chronic kidney disease at may tinatawag naman na acute kidney disease. Pag sinabi mong acute, ora-orada, hinalimbawa ko to during hazing, binubog, ginulpi, tinira ng tinira yung kanyang uh, binti, pinadel, dahil sa sobrang bugbog ng laman, nahirapan ng kidney dahil lahat ng dugo mo dumadaan dyan sa kidney hanggang sa yung kidney mo bumigay, tumaas ang kreatinin mo pero panandalian. Sineswerte kung naka-recover Pero pag malas-malas talaga, talagang napadil ng todo, pwedeng ikamatay. Kaya karamihan ng namamatay sa hazing because of acute renal failure. Kung saan-saan, bigla na lang nag-shutdown yung kidney. Patay yung, yung tao. Okay, tandaan nyo po yan. Mahalaga yan. So ngayon, Basyan, basyan ba pakiramdam? Hindi. Pwede bang malaman na walang blood test? Hindi rin. So, kailangan i-blood test. Bagamat, ah, mga doktor naman, pag nakita yung pasyente at may mga signs and symptoms, may history ng kung ano sakit na pwedeng magpahina ng bato, clinical eye, pag tinignan mo lang, more or less, masasabi mo, mukhang humihina kidney. Itsura, maputla, nangingitin, dry yung skin, makati, nagmamanas, nahirapang huminga, madaling mahilo, wala sa sarili, blanco minsan, yan ay maaaring mga senyales lang na mataas ang inyong creatinine at mababa ang inyong glomerulo filtration rate. glomerular filtration rate. Yan ha. So, binigyan ko na kayo ng idea. So, Doc, anong dapat kong gawin para malaman ko? Ang computation para malaman natin yung glomerular filtration rate, ay ginagawa ng mga doktor base sa creatinine ninyo. Pero alam nyo po ba na may mga computation yan? Pero to give you an idea, just to give you an idea, meron mga standard na bilang. 140 minus yung edad nyo times 1.2 kung ikaw ay lalaki. Kung babae naman, 140 minus edad nyo times 0.85 kung ikaw ay babae. Yan dapat ang normal na glomerulo, glomerular filtration rate. Hmm? Sumasabit. Glomerular filtration rate. O GFR na lang. Yan. Pero parang hindi kayo mahirapang magbilang. Tuturuan kayo ng simple. Ito po, simple. Lahat naman tayo, marunong mag-google. Di ba? Marunong ba kayo mag-google? Sabi nila, Doc, it's not Google. It's Google. Oh, okay, sige. Google, Google. Google tayo, Google. Ay, ito po. Tuturuan ko kayo. Ayan. Pwede nyo isearch ito mga medical. Parang medical. Pero letter C sa dulo ha. Ibig sabihin medical calculator. So, nakalagay po dyan, no? O, oh, ano yung creatinine nakuha sa dugo nyo? I-type -dy nyo dyan yung value. O, oh, ano po ginamit mo? Yung milligrams per deciliter? O, yung micro... Uh, micrograms or my, micro mole per liter, ilagay nyo lang dyan. Tapos sasagutin nyo lang yung mga tanong. Okay, ito pa isa. You kid me. Nakita ko rin po ito sa Google. <laughs> Google. Yan. So, lalagay mo lang yung edad mo. Lagay mo, babae ka ba, lalaki, lahi. Nakalagay dyan kung Amerikano ka, uh, Hispanic, o kaya Asian. edi eh, dilagay mo Asian, di ba? Tapos, pagpindot mo ng calculate, lalabas na kagad yung kung ano yung bilang ng inyong uh, estimated GFR. O, ito pa isa. Clean Cal. O, yan. Creatinine Clearance Calculator. Estimate Glomerular Filtration Rate. Nakasulat na lahat eh. So, just fill up the blanks. Age, gender, race, non-black and black. O, saan ba kayo? Sa black ba kayo? O, non-black. O, kayo nang bahala. Okay? Ito pa isa. Ang dami naman eh. Use your GFR calculator. Age. Nakalagay doon yung anong resulta ng dugo ninyo, yung creatinine, then click mo lang yung mail ka o female, then Asian African ka ba? Hindi eh. Eh kung Pinoy ka, o di lagay mo no. Di ba? So ngayon, kung anong lumabas, lumalabas na yung resulta. Sa ka naman makikita, ganun na kasimple ngayon. Dati, compute-compute ka pa. Ngayon, dyan na lang. Maski mga doktor, yan ang ginagamit na ngayon. So ngayon, lumalabas doon. For example, nakalagay doon 100 o 110 ang result mo. Di ibig sabihin very good. Bakit very good? Kasi ito po ang stages of kidney disease. Yan. So there are five stages binanggit ko po kanina, di ba? So yung five stages tingnan niyo po. Ang dali-dali na maintindihan. Stage 1, 90% or more. Yan ang percent ng kidney ang uh, function niyo base dun sa tinatawag na glomerular filtration rate. So pag sinabing stage 1, normal pa ho 'yun, wag kayong matakot. Lalo na pag ang edad niyo eh, nasa 40 and above. Pag ang stage nyo ay 90 and above, normal po yan. Walang problema. Ang ganda niya kung 60 years old ka tapos 90 rin yung uh, function ng kidney mo, 90%. Very good po 'yan. Yan ang stage 1. 90% or more. Stage 2, nakalagay 60 to 89. Ayos pa rin naman. 60 to 89, ayos pa rin naman, pero pag ganyan may mga pag-iingat na tayong gagawin. Ang unang factor kung bakit nagiging stage 2, number 1 edad. Yan. Number 2, yung mga sinabi ko, high blood, diabetes. Okay. Then, stage 3, yan yung 32-59. Nasabi ko kanina, ang stage 3 na hatis sa uh, 3A tsaka 3B, ba? Diba? So, anong difference ng 3A tsaka 3B? Ang 3A, siya yung nasa 46 hanggang 59. Ang stage 3B, siya yung 30 hanggang 45 o 44. Yan. Tingnan nyo ngayon yung stage 4. Pag nakalagay stage 4, andyan na. So, 15 to 29% na lumabas do sa bilang nyo. Yan yung ano, tinatawag na estimated, ha? Ah, GFR. Tingnan nyo pong nakalagay. Kidney function is very low. Ibig sabihin kung nasa 15 to 29%. So, treatment for kidney failure may be needed soon. Yan, nako, yan na yon. Then, tingnan mo na yung stage 5. 15% and lower. So, kung ang lumabas dyan sa computation nyo ay less than 15%, ibig sabihin niya, yung kidney nyo, eh, hindi na nakakalabas ng mga dumi sa inyong katawan. So, pati yung mga tubig na sobra, hindi niya na ilalabas. Kaya nagkakaroon ka ng kidney problem. Andiyan na yung mga tinatawag na asotemia o mga lasun sa dugo. So, ito po yung tinatawag nating kidney failure stage 5. So, ang tanong, Dok, anong gagawin? Kasi pag stage 5 kasi, yan na po yung talagang kinakailangan na mag-undergo ng dialysis. Ayan. At eventually, magkaroon ng kidney donor para makidney transplant. So, yan yung mga options. So, yan na. I-review nyo ulit stage 1, stage 2, yung 3A saka 3B. Nahinati lang natin yung uh, 45 pataas hanggang 59, tapos 32, 44, then stage 4 and stage 5. So, pag stage 1, nothing to worry kung tutusin. Pero stage 2 and stage 3, eh, medyo nagpapakita na ng slow, slow decline sa inyong function ng kidney. Okay. So, yan yung simple. Ngayon, very important to po. Tandaan nyo po ito ha, kung kayo po'y adult. Siyempre, ano pang pa adult? Eh, masasabi mo, 21 and above, adult na yan, di ba? So, kung kayo po'y adult, ang normal na glomerular filtration rate or GFR ay 90 and above. So, pag kayo po ay nasa 60 to 89, eh, yan po yung mga medyo ingat na, no? Bagamat walang sign of kidney damage, parin nagpapakita ng kahinaan yan. So, mawawarningan ka na ng doktor oh hina hinay na sa pag-inom ng mga gamot lalo na yung ibuprofen na eh, yan po ay eh, nakaka-damage ng kidney kung mahina na kidney nyo eh hinay lang sa pag-inom yan huwag araw-arawin huwag gawin vitamins sa mga lolo ginagawang vitamins na yun ng mga lolo eh tsaka lola eh okay so nabibigyan ka na ng warning eh ngayon kung ang resulta mo 6289 okay pa naman pero pwede naman magkaroon din ng early kidney disease yan dahil kung may nakitang protein sa ihi. Dahil nabanggit ko kanina, pag nag kayo at may protein, nakalagay plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, usually hanggang plus 4 lang naman yan, eh may kidney damage po tayo. So, hindi natin pwedeng hayaan. Okay? Ngayon, kung 60 and below, lalo na kung ito'y kinuha ng tatlong buwan na magkakasunod, puros mababa sa 60, eh ibig sabihin niya, meron na kayong moderate to severe chronic disease. Okay? Tandaan nyo ha, ah, moderate to severe chronic kidney disease. Kung basta 3 months ka kinuna na purus below 60. Kasi binanggit ko kanina, di ba, posible sa isang buwan mataas, kinabukasan na sumunod na buwan, normal na. So, ibig sabihin nun, meron ka lang either dehydration. Tandaan nyo to, mga senior. I-note ko, very important to. Minsan, dehydration can increase your creatinine. So, kulang sa tubig, hindi ka uminom ng sapat na bilang ng tubig, ay eh, pwede po kayo mag nagkaroon ng pagtaas ng creatinine. Pero nabanggit ko kamakailan na marami nagbabas sa akin. Sabi ko, uminom na maraming tubig pero delikado din sa mga ibang tao. Bakit? Kasi nga kung may kidney failure ka na, hindi ka na pwedeng uminom na maraming tubig. Linilinaw ko po ito. Ang pinag-uusapan natin doon yung sobrang inom ng tubig kung kayo po ay may mga problema tulad ng nabanggit ko, kidney disease. Eh kung lulunodin mo yung sarili mo, hindi ka naman makaihi, ano mangyayari? Magkakaroon ka ng pagbagsak ng sodium nyo sa katawan. Hyponatremia. At delikado po yun. Pati pagtibok ng puso nyo, hihina. Pati kayo mismo manghihina. So yung mga iba na tininan lang yung title, hindi naman, nag, uh, hindi naman pinakinggan yung lecture, ang gagaling po muna, eh, misan nagsasalita kayo, nagko-comment hindi naman nyo pala inintindi. Nakahalata tuloy na na sasabihin yung word, ha? ha? hindi ko na sasabihin. Okay. So, so ano pa ba, Basta tandaan nyo po ito. Basta 15 ang inyong uh, GFR. 15 and below. Talagang kailangan nyo po talaga mag uh, uh, kidney transplant o mag dialysis. Okay? So that's very important. So to summarize, ito po, kidney disease, nakalagay po dyan, no? sa so nakikita nyo, kidney failure, basta below 15, kulay pula kidney disease nandun sa kulay dilaw normal eh basta nandun ka pa sa 60 to ano pwede above 60 okay pa yan pero syempre ingat na pero the best talaga 90 and above eh kung 120 pa mas magaling so ano yung nakaka sa GFR nyo or glomerular filtration rate syempre edad mas may edad, mas bumababa ang function ng kidney, which is understandable naman, di ba? Pero pag bumaba yan, Uh, may mga iba naman, di ba? Tumanda ka ng 80 anyos. Pero ang function niya, nandun pa rin sa pagitan ng mga 60 to 90. May iba, 45 to 55, still okay pa rin yan. Wala naman dapat gawin. Ingat lang dun sa mga ibang sakit na dapat natin makontrol. Okay. Then, paano gagawin ngayon kung abnormal lang GFR niya, mataas? Anong gagawin? Siyempre, talk to your doctor. Yung doctor niya mag-a-advise sa inyo. Aalamin ngayon ng doktor kung ano yung mga test na dapat pang Bukod sa urine test, pwede mag-advise yung doktor ng mga CT scan. Titingnan yung mismong itsura ng kidney, CT scan o kaya ultrasound or biopsy. Sa biopsy, hindi po ginagawa ang biopsy para malaman kung may cancer ang isang tao. Ha? Hindi para sa cancer lang ang biopsy. Pag sinabing biopsy, kinukuna mo na laman, tinitingnan mo doon sa laboratorio, ginagawa ng pathologist, sinisilip, tinitingnan kung ano yun. So, Akala kasi ng tao, pag sinabing biopsy, cancer kagad. Hindi po. So, biopsy, para malaman yung inyong muscle o yung inyong kidney. Yung mismong structure ng kidney. Kung mahina ba ang muscle ng kidney o mahina ang kidney, may structural problem, dun nalalaman. O kaya may kidney damage. Yan. Kasi may mga marami tayong misconception pag sinabing biopsy. Ayun ko, ano nakakatakot ba cancer? Hindi po. Hindi po gano'n yon Okay. Then, other than that, ano yung mga risk factor? Ito po, So what are the risks na mas malaking tsansa na magkaroon ka ng kidney disease? Number one, may diabetes. Number two, may high blood pressure. Number three, may family history of kidney disease. May lahi. Okay? Usually, pag sinabing lahi, tatay, nanay mo at kapatid. Hindi kasama ang ano dyan, ah, ang asawa. Eh, hindi mo naman lahi ang asawa mo. Eh. ba? Diba? Sabi ko nga sa isang ano ko, lecture ko, ang asawa, hindi mo lahi yan. Uh, hindi mo kaya yung kung siya may high blood o may diabetes siya hindi nangangahulugan magkakaroon ka rin hindi mo kaano-ano yan pinakasalan mo lang yan talaga para alagaan mahalin pakainin ganyan pero hindi talaga ka mag-anak yan okay so okay anyway so other than that yung age over 60 years old mas mataas ang tsansa na matas din ang inyong uh, pagkakaroon ng kidney disease lahi sa mga lahi yung mga American African, American Indian, Hispanic at Asian kasali. Napansin nyo yung Asian, andun ang Pinoy. Ngayon ang problema, bakit ang dami dito sa ating may kidney failure sa Pilipinas? Ang dami, alam nyo bakit? Ang pagkain kasi natin puros maalat. Sa tingin ko, sa mga nationality, ang Pilipino, dito sa Asia ha? ang Pilipino, ang pinakamaraming mahina ang kidney dahil sa pagkain na maalat. At kung anong probinsya pinakamarami, nako, Ilocos. Nalaman nila mahilig daw sa bagoo, mahilig daw sa mga bagnet, yung mga ganyan. So sa Ilocos, mas marami ang napansin kong pasyente na medyo tumataas ang kanilang creatinine. Pag hindi natin naagapan yan, magkakaproblema. Okay? Then, bukod dyan, ano pa mga dapat natin alamin? ah uh, can treatment help na maiwasan na magkaroon ng kidney failure? Yes, makakatulong yung mga treatment pero hindi treatment mismo do sa kidney failure o sa kidney weakness o pangihina. Ang treat mo yung dahilan ng problema which is yung nabanggit nga natin mga hypertension at iba-iba pa. So, very important na makontrol natin ang blood pressure. Very, very important. So, ano yung mga dapat yung gawin? Ito yung mga dapat yung gawin. Hindi yung dapat yung inumin. Okay? Number one, pag-usapan natin ang lifestyle uh, changes o so healthy lifestyle to prevent kidney disease. Siyempre, pag overweight, bawas timbang. Nahirapan ang puso, nahirapan magdalo yung dugo nyo sa buong katawan. So, lose weight if you're overweight. Number two, exercise regularly. Yung tamang exercise base sa sakit nyo, ha? Siyempre, hindi ka naman magtatatakbo at talon kung may edad ka na at may arthritis, di ba? Number three, do not smoke. Nako, tigil na po yung mga naninigarilyo at walang magandang idudulot yan. Number four, make a healthy food choices. Kumain ng tama. Iwasan na yung mga maalat, junk food at kung ano-ano pa. Bagoong patis, toyo. Ay nako. Instant noodles. Processed food. Yan. Drink enough water. Use only medicine, vitamins, and supplements prescribed by your doctor and visit your doctor regularly para na mo monitor po kayo. Kasi yung iba sa inyo, pag sinabing, Doktor, doctor, o balik ka next sa manta ha? akala yata, kwinakwartahan kayo, akala nyo, babalik ako para mabayad na naman ako. Hindi po, hindi lahat ng doktor ganyan. Ako po, pinapabalik ko dahil gusto ko malaman ano nangyari sa binigay ko mga gamot o mga payo ko, mga supplements man, ano, pi, ano nangyari. Kaya ako pinapabalik. Okay? Kaya pa nag-follow up sa akin, walang bayad. Aba, walang bayad. Kasi gusto ko malaman ano yung epekto eh, di ba? Pero ang follow-up, kung sinabi kong bumalik ka after 2 weeks, bumalik ka after 1 month, yun ang follow-up. Eh, huwag naman kayo mag-follow-up after 5 years o after 3 years. Hindi na follow-up ang tawag doon, di ba? Okay. Then, ano nga yung mangyayari, Dok? Dahil napansin ko, ang ano ko, ang aking uh, GFR, eh, mababa. 10 lang, 12 lang, anong gagawin ko? Ito na po yun. Ang tawag na po dyan, kidney failure. So, some people with chronic kidney disease, kasi tawag mo lang chronic kidney disease mula stage 1 hanggang stage 4. Pag stage 5, pag below 15 na po yung GFR nyo, ang tawag dyan, kidney failure na po. Okay, ngayon pag chronic kidney failure na, matagal na na, humihina, ay eh, kailangan na po natin mamili dito, hemodialysis o peritoneal dialysis. So yan po yung tinatawag na dialysis. Dalawang klase, baka nagtataka kayo. Dok, eh, ano naman ang difference ng dalawa na yan? Well, una-una, dialysis na katulong para longer life. Tapos hanggang makakuha ng uh, donor or kidney transplant para mas natin yung buhay. Pero ito, makakatulong talaga to. Kasi yung iba ayaw magpa-dialysis, eh hirap na hirap na nakikita natin, hindi makahinga, hilong-hilo, lambot na lambot. Pero pag na-dialysis po kayo, eventually, gumaganda eh. Naaalis kasi yung basura sa katawan niyo, mga toxic waste naaalis. So, pag nag dialysis po tayo, eh may makina po na kinukuha yung dugo niyo, parang linilipat natin doon, temporary, sinasala, linilinis, at ibinabalik ulit sa'yo. So, meron tayong, uh, yan, yan nakikita nyo. So, may dalawang parang tube dyan, di ba? So pabalik-balik yung dugo pero linilinis mo na nung makina tapos ibinabalik din sa iyo yung dugo nyo. Yan po yung hemodialysis. Pero ito usually ginagawa to sa sa mga center no sa either uh, kidney center o kaya mga kid, kidney institute o kaya sa so hospital setting to. Hindi po ito pwedeng gawin sa bahay unless mayamang ka bibili ka ng machine no which is nagagawa naman kung tutuusin. Pero yung isa naman tinatawag na peritoneal dialysis. Ito naman sa peritoneal dialysis yan, nakikita nyo po sa picture. Ang purpose po niyan, parang linilinis yung dugo nyo, pero hindi na linalabas yung dugo nyo. Ang naglilinis po niyan, yung mismong loob ng inyong lining ng stomach sa loob ng tiyan. So, meron lang pinapasok ng mga parang uh, panlinis, dialyzer, pinapasok dyan, tapos ililalabas din. So, linilinis sa loob, nananatili yung pinasok na parang panlinis sa loob, na lalabas nyo rin. So, hindi na lumalabas yung dugo nyo. So, yun ang pagkaiba ng dalawa. Yung peritoneal dialysis, usually, ginagawa sa home setting. Ayan, pwedeng araw-araw, nakakabit ng ganyan, linilinis ka araw-araw. Pero ang doktor na nephrologist, siya po ang spesyalista sa problema sa sakit sa bato. Nephrologist. Okay. So, ang nephrologist ang mag-advise kung ano nababagay sa inyo. Kung pwede kayo mag-hemodialysis o peritoneal dialysis, depende siguro sa kondisyon nyo at depende sa situation. Bakit situation? Kasi ang peritoneal pwede sa bahay. Okay. So, yan po yan. Ngayon, lastly, Dok, eh, ano yung talagang tulo yan na gagaling talaga ako? Yung back to 100%. Ito lang po ang pwede. Kidney transplant. Yung kidney transplant is an operation to replace damaged kidneys with a donated kidney. So, papalitan mo ngayon yung kidney yung na damaged na, hindi na gumagana, papalitan natin ng isang kidney na dinonate sa inyo na kailangan kamag-anak nyo o kaya friend na na-crossmatch na tingnan na kung ito'y compatible sa inyo. Yan lang po ang pwede. O kaya yung mga organ donor, meron po mga tao nagsasign up ng organ donor na once na may nangyari na aksidente sila, pwede nyo kunin yung organ nila at ibigay sa nangangailangan. Okay? So, malino po ba ang paliwanag ko? Sana po dahil ako hindi nephrologist. Pero pinaliwanag ko lang doon sa basic lang na dapat maintindihan ng lahat. Kung nagustuhan nyo, eh, alam nyo na. syempre, thumbs up. Ano susunod? Subscribe. Then, syempre, mag-click na rin kayo sa notification bell. At ang gabay sa kalusugan, ang layunin, maintindihan nyo lang po kung ano nangyayari sa katawan nyo tuwing kayo may sakit malaman ninyo paano yung mga dapat nyong iwasan, ano yung mga dapat nyong gawin. Kung magtatanong kayo, Dok, marami kasi nagko-comment, Dok, anong gamot sa ganito? Hindi po ako pwede magbigay ng gamot. Unang-una, kung binigay ko yung gamot at mali naman pala yung sinabi nyong sakit niyo. Halimbawa, Dok, masakit ulo ko, anong gamot? Eh, paano? Kung meron, for example lang, may tumor na nandyan, may bukol sa loob, yung pala nagkukos ng sakit. Paano kung masakit ulo mo dahil pala sa mata niyong malabo na kailangan mo magsalamin? Paano kung masakit ang ulo mo dahil buisit yung katabi mo, di ba? O mapamisis man o mapamister, eh buisit ang katabi mo, sumasakit ulo mo. Pagkatapos magrereklamo ka, masakit ulo ko Dok. Hindi naman kita pwedeng bigyan ng gamot. So yung mga payo ko, yung pang general lang na dapat lang maintindihan nyo siguro ito yung mga bagay na hindi na masyado nabibigyan ng paliwanag ng inyong doktor. At hayaan yung mapunuan ko kung ano man yung mga pagkukulang na yan. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Dr. Gary C. Ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye!